Patawa-tawa lang po ako pero hindi ako okay. Medyo sumama yung loob ko kay Imboy. Pagsabi ka lang kung gusto mo nang ipamigay kita. Kasi ang usapan po namin bago siya umalis dito, wala siyang iaangkas na iba doon kundi ako lang. Hi mga kasinag, magandang araw po. Ayan, mag-isa na naman tayo ngayon sa bahay. Kaya ang gagawin ko, ayan, lilinisin natin yung taas. Yan yung nililinis ko nung nakaraan kaso hindi ko nga natapos dahil palaging maulan. Ngayon maganda na ang panahon, mainit na. Kaya linisan na natin kasi may pananim na akong kamote. Binigay nung pamangkin ko. Kaso lang, hindi ko pa nga naasikaso, matutuyo na. Kaya kailangan ko lang tapusin yan. Dito muna tayo mga kasinag sa taas ng bundok. Ayan, ang ganda ng tanawin dito. Ang ingay ng uwak. Ayun, may uwak oh. Tingnan natin kung makikita sa camera ko. Kasi medyo malabo ang camera ko. Ayan. Uwak. Kita ba? Ayan. Ayan oh. Naku, ang labo ng camera natin mga kasinag. Pero okay na yan, at least naririnig nyo yung huni. Mag-relax muna tayo dito mga kasinag. Kasi maganda ang tanawin dito mga kasinag. Kaya medyo nare-relax yung isip ko. Kasi sa totoo lang po mga kasinag, patawa-tawa lang po ako pero hindi ako okay. Kasi medyo sumama po yung loob ko. Medyo lang naman po. Medyo sumama yung loob ko kay Imboy. Kasi nga nakita nyo naman po siguro yung in-upload niya na may inangkas siyang babae. Hindi po siya sumunod sa usapan namin. Kasi ang usapan po namin bago siya umalis dito, wala siyang iaangkas na iba doon kundi ako lang. Nag-promise naman po sa akin na ako nga lang daw po ang iaangkas niya sa motor. Kaso lang, sinira niya yung pangako niya. Kaya medyo sumama yung loob ko. Shout out Imboy. Sana masaya ka dyan. Pagsabi ka lang kung gusto mo nang ipamigay kita. At ito pa mga kasinag. Sa akin, hindi niya ginagawa yung sinusuotan niya ako ng helmet kapag aalis kami. Hindi ko alam or baka hindi ko lang matandaan na ginawa niya sa akin yun. Pero sa pagkakatanda ko talaga parang hindi pa. Medyo sumama lang po talaga mga kasinag yung loob ko kasi nga bago siya umalis dito, nag-promise ko sa akin na wala siyang ibang iaangkas na okay lang yung lalaki. Kasi walang problema naman yun, di ba? Hindi naman yun mga kasinag sa pagiging selfish. Kasi parang iniiwas ko lang siya kasi alam ko na syempre malayo siya. Parang iniiwas ko lang siya na matukso. Kaso lang, na-realize ko ngayon na hindi pala ako dapat ang gumawa nun. Dapat siya mismo. Kasi kahit anong gawin ko, kung gusto niya, wala akong magagawa. Di ba mga kasinag? Kasi hindi ko alam kung okay lang ba ako or nagsiselos lang ako. Kaya nararamdaman yung ganito. Siguro sa iba walang mali siya yung ginawa niya. Pero para sa akin, siguro bilang kalibin niya, natural lang naman siguro po mga kasinag na maramdaman ko yung ganito. O kung nagiging OA lang po ako, comment nyo na lang po mga kasinag para kahit paano malinawan yung isip ko kasi naapektuhan po talaga ako doon. Ilang araw din po yun kasi late upload niya na lang naman po yun. Kahapon yun lang po napanood pero ilang araw na po yung vlog na yun. May tiwala naman po ako sa kanya kaso lang parang sa ginawa niya parang hindi ko mapigilan na magduda o natural lang po ba yun? O ako lang po ba yung may ganitong pag-iisip? Comment nyo naman mga kasinag, lalo na sa mga kapwa ko babae. Paki-comment po kung natural lang po ba itong nararamdaman ko o sobrang pag-iisip lang. Sana nga po sobrang pag-iisip lang ito. Baka sa mga comment nyo mga kasinag, ma-realize ko na mali ako sa mga iniisip ko. Kaya kay Imboy, sana masaya ka dyan. Pero sabi mo sa vlog mo, masarap sa kabit. Ay, masarap sa kabit eh.
Kaya mag-enjoy ka dyan at mag-ingat ka lagi. Nabubulol ako mga kasinag. First time ko yata mga kasinag na mag-vlog na nakatutok lang sa akin ang camera. Kung hindi pa mga kasinag sumama yung loob ko, hindi pa ako makakapag-video ng nakikita nyo ako. Kasi kadalasan kapag nag-video ako, nahihiya nga ako magpakita or makita nyo man ako, pahapyaw lang. Hindi ako masyadong magpapakita. Pero ngayong masama yung loob ko mga kasinag, nagpakita ako sa inyo ng ilang minuto. At medyo nasasanay na tayo mga kasinag mag-vlog. Kaya sana suportahan nyo pa rin po ang aming YouTube channel. At sana huwag kayong mag-unsubscribe dahil sa pag-angkas ni Imboy ng babae. Kasi ang ATM po mga kasinag na pinapasukan ng sahod sa YouTube na sa akin naman po. Kaya okay lang mga kasinag. Pero mga kasinag, yung revenue ng vlog niya, hindi sasapat sa sakit na naramdaman ko. Patawa-tawa lang tayo mga kasinag, pero masama pa rin yung loob ko. Pero medyo okay naman mga kasinag, hindi tulad ng nakaraang araw. Pero ngayon, medyo okay na. At medyo naiintindihan ko na rin naman. At saka kilala ko naman po mga kasinag ng sarili ko. Pag nagtatampo ako mga ilang araw lang, back to normal ulit tayo. Kasi pag nagtatampo naman ako, hindi naman yung matagalan. Minsan nga kapag may tampuhan kami ni or may hindi kami pagkakaunawaan ni Imboy, hindi kami natutulog na hindi kami nagbabati. Hindi pwedeng matulog ng hindi nagbabati. Kahit isa sa amin, kailangang sumuko muna para magkabati lang kami. Gano'n naman kayo mga kasinag. At saka, mabait naman po talaga si Imboy. Kaso lang, medyo nagduda lang naman ako sa ginawa niya. At saka, hindi pa naman po kami dumating dun sa part na talagang niloko niya ako. Yung pinakita niya. Or, hindi pa naman po dumating sa part na ng babae talaga siya. Pero hindi ko nga lang po alam, di ba? Baka sabi niya lang yun mga kasinag. Pero hindi pa naman po talaga. Baka ngayon pa lang. Thank you po mga kasinag sa pagkikinig sa aking kadramahan ngayong araw. Sana po huwag kayong magsasawa sa panunood ng aking mga video. Kahit bihira nang makapag-upload si Imboy. May YouTube channel naman sana ako mga kasinag. Kaso nga lang po, napag-usapan namin ni Imboy na dito na lang sa channel niya muna ako mag-upload. Kasi nga itong channel niya monetize na, yung akin po hindi pa. Kaya yun, dito po muna ako mag-upload. Pero kapag umuwi na po siguro si Imboy or nakakapag-vlog na siya ng dire-diretso, doon na rin po ako sa channel ko mag-upload para naman po ma-monetize yun. Paano po mga kasinag, hanggang dito na lang po muna ang aking kadramahan at kauihan. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po huwag kayong magsawa at mag-iingat po kayo lagi. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!